Hala, tingnan nyo guys. Yung shoot ng Birkin. Nawala yung variegation. Oh. Hindi na gaanong lumabas yung pinstripe. 'Di ba? Bagong dahon pero medyo may pagka-green. Natin na medyo dark. Eto, kahit bagong leaf, nagda-darken na. Most philodendrons are propagated through cuttings. Pero eto siya, meron siyang shoot na tumubo dito. Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, since hindi kami nakapagtanim at nakapag-propagate, meron kaming ginawa yesterday. So medyo pagod siya. So ayan, for today's video, i-update ko kayo sa mga progress dito sa garden and of course, sa mga plan niyang gawin dito. And if you are interested, just keep watching. But before that, please do not forget to subscribe. Tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo pag may bago kaming video. And if you are ready, let's begin. So guys, this is a random vlog. Hindi ko man na-mention on our past videos, but for those who have been with us for quite some time, I'm sure nalaman nyo na merong time na nanakawan talaga kami ng plant. So instead na bumili ng bago, yung pera pinagawa namin ng at least kahit temporary lang, but still meron na kaming fence dito. So ilang months na tong nandito guys, pero ngayon lang namin siya nalagyan ng metal primer ba yung tawag? Yung kulay red. So, ayan, nilagyan namin siya para hindi kalawangin. Pero, hindi pa tapos. Yung mga nandun pa sa kabila, wala pa, hindi pa nalalagyan. So, dito pa sa area na to, guys. So, medyo pagod siya kahapon kasi siya po yung gumagawa. Kaya ngayon, naglilinis na muna siya. And you can't believe na parang 1 PM pa lang ngayon. Pero, eto siya. Nagwawalis dito and nag-aalis ng mga damo. Maglalagay daw siya ng landscape. So sa mga tagapanood talaga namin, alam nyo namang siya yung nagtatanim, yung gumagawa. Siguro mailalagay siya dito. So we had to clear this area guys dito kasi dadaan yung raptor charot. Kailangan naming i-clear tong way na to guys. Usually kasi part lang ng gate yung ino-open kasi kami lang naman yung lumalabas tapos motor. So, hindi na kailangang i-open to. Pero dahil meron pang saging dito, hindi natin siya ma-open na dalawa talaga. So, meron pang sako dyan. Kasi nilalagyan ng mga ganito. Kapag nilalagay na dun sa basurahan. So, I will be updating you about the plants that we have here. Let's start with the Xanadu. So, ayan. Since tomatophyllum na siya guys, alam naman natin, most philodendrons are propagated through cuttings. Pero ito siya, meron siyang shoot na tumubo dito. So, hindi pa namin siya nakakat ever. Pero ayan, meron na siyang baby. It really took us a year bago nakakita ng baby. Ayan, ngayon lang to nagka-baby after 1 year na nandito sa amin. So, yung kasama nito, dun sa bahay ng binilhan namin, meron na talagang baby. Pero ito siya, ngayon pa lang. Tapos, baka soon po propagate na din namin yung green dragon. So, nandyan siya guys. So, this will be our second propagation for the green dragon. Kasi nung nabili namin siya, nakapag-propagate na kami ng isa. Pero ngayon, meron na daw roots, madami na daw. So, ipopropagate namin siya. And remember the mother tricolor that I have showed you. So, nandito siya guys. Dati, meron siyang dahon. Dalawa pa nga yung dahon niya dati. Ay, isa lang. Tapos, nawala yung dahon. Pero ngayon, meron na naman siyang shoot na ibibigay sa amin. So, merong dalawa dito. Sobrang ganda talaga. Sobrang bilib na bilib ako sa mother plant na to. Ilang beses ko na siyang na-vouch na super dami na ng mga naibigay niya sa amin na shoots. And eto nga siya ngayon, magbibigay na siya. O, diba? Kahit ganito na yung itsura niya, mukha na siyang alien. Pero nagbibigay pa din siya, guys. Anyway, guys, from the time na nag-top cut kami ng
bilite, Philodendron bilite. Ngayon pa lang nag-open yung bagong dahon niya. And meron na siyang root na isa. So, nakapag-promise na si mama na sa kanya to. Yung shoot niya guys from the time na nakat namin siya kasi mother plant to and or top cut is there. So, eto siya. Ayan, makikita nyo naman. Pero meron siyang dahon na papalabas ngayon pa lang po from that time na na-propagate siya. Sobrang na-happy ako na finally meron na siyang bagong dahon na papalabas. So, alam naman natin na kapag meron ng bagong dahon, sign of recovery na. So, eto na siya ngayon. This mican, I had to put it down. Ayan dito. Kasi ang haba-haba na niya guys, parang pagano na siya. Pagano. So, kailangan na siyang itali ulit dito para dito na naman siya kumapit. So, hindi siya puputulin. Instead, we will let it climb again dito sa pole na meron siya para mag-blush. Ayan. So, hahanapan ng paraan maybe itatali yan. But, later na siguro. So, ayan. Medyo nahihirapan siya ngayon. Kasi hindi naman kumakapit kasi yung roots. Nilalagay ko lang siya dyan. And from the time that we got our Philodendron millinonii, meron na kaming 2 dahon. So, this isn't just the millinonii that we usually have here. Ano pala to guys? Golden millinonii. Makikita nyo naman yung difference. Ito yung millinonii na normal lang. So, ito yung anak nung naampon ko. Tapos, ito yung golden. So, makikita naman natin, magkaiba talaga yung kulay ng dahon. Even the older leaves guys, they look different. Sa kulay maybe. So, sa kulay lang nagkakaiba. Tapos, ayan. Etong Royal Queen natin na merong 3 shoot na lumabas. Ayan. Meron ng roots. I'll just give you a closer look. Pero maliliit pa guys. So kapag ganyan, hindi pa kami nagre-risk na putulin. So merong 2 shoot na puputulin dito in the future pag dumami na yung roots. Of course, we have to wait. So eto isa. Tapos nandito sa gilid and yung nandun sa baba. Oo nga pala guys. This is a golden dragon, pero isasabay na lang namin to sa pagpo-propagate dun sa green dragon. So, magkamukha lang sila kung titingnan mo siya ngayon. Pero, meron siyang mga ganito, konting ganito sa dahon, yung mga spots. Alam niyo, hindi nalinis to kasi nandito naman siya dito sa lupa. Tapos, every time na umuulan, mababasa ulit siya, dumihan ulit yung dahon. So, ganito yung mga bagong leaves, but the older ones will look like this. So, nakaklaro lang yung variegation kapag tumanda na. So, yun yung best explanation bakit hindi siya kamukha. Tapos, ayan. Meron tayong Squamiferium. That's the mother plant. Pero yung top cut, meron sana kaming 2 top cut pero binigay ko kay mama yung isa. So, eto na siya ngayon. And, yung Red Imperial. So, eto siya ngayon. There are people here in Bohol who are calling it Red Emerald, pero Red Imperial po yung tawag sa kanya. Kung makikita namin sa mga expos, ganun din talaga yung mga naka-label sa kanya. So, we have been eyeing to have this kasi gustong-gusto ko siya pag lumaki na. Pero may ibinigay si mama. Ito, which is different. This is Prince Albert. Akala niya kasi ito yun. Pero makikita naman natin yung itsura ng dahon, magkaiba. Kasi ito, klarong-klaro yung mga details ng leaves niya. And ito naman, parang hindi ganun ka grabe yung lines. So, yun lang naman yung difference. Maybe sa color. Pero kapag tumanda na talaga, makikita talaga na magkaiba sila. So, our Philodendron warsiwizii. Ayan. This is the fatter version that I have. Yung hindi healthy version guys, which is this one, nagre-recover pa siya. So I do hope makarecover na to kasi yung isa super taba eh. Yung iba-barter pala namin dito is our Philodendron millinonii kasi wala pang ganito yung sister ko. So enough na pag nakapanganak na siya and meron na siyang time to take care of her plants, lalaki na to. So ito yung kapalit dito sa Red Imperial na binarter namin sa kanya. Or parang, ano bang tawag dun? Yung mga magpapalit-palitan kayo ng plants. Anyway, yung radiatum yata yung tawag dito. From that time na nakat namin siya, ayan. Dumami yung dahon niya, nagsasanga-sanga. Pero hindi pa naman siya umabot dun sa dulo. Kasi, nung time na pinutol namin siya, talagang
ang haba-haba na ng stem niya eh. Tapos umabot na dyan sa dulo. Eto kasi ngayong pinutulan namin, nagsasanga-sanga na. So mas dumadami na yung dahon dito sa baba compared to how it looked like before. So ayan. Meron ng bagong dahon yung William. Super tagal na hindi siya nagkaroon ng dahon. Kasi nga, nagkaroon siya ng madaming bulaklak. So, winish ko yon na magkaroon siya ng bulaklak. Tapos, nung nagkaroon na, hindi na tumigil ng pamumulaklak. Parang 5 yata. Tapos, hindi na makatubo yung dahon niya. Or if meron mang tutubo, super liit. Which is not good. So, we really had to take out those inflorescence na meron siya. I never thought nga pala that our radicans is a mother plant pala. So, ayan, makikita natin na ito separate shoot, tapos ito naman another shoot dito sa kabila. So, this is an Anthurium, guys. Most of those that we have here are Anthuriums. Yung mga ine-expect namin na magiging variegated, I just do not know. Ito, tsaka ito magkapatid. Akala namin talaga variegated kasi that was how it was introduced by the seller. Variegated daw to. Pero hindi, guys. Eto, nakikitaan ko na siya ng possibility na magiging Black Marie siya. Kasi meron na siyang mga dark lines dito. Hindi kasing dark nito, but still makikita natin na medyo dark. Eto, kahit bagong leaf, nagda-darken na. Ayan. Eto guys, wala akong nakikitang sign kahit konti. Eto kasi red yung stalks niya. Tapos ito pure green lang. I just hope na in the future, magkapag-asa tayo na magkakulay to. So, hoping lang naman. So, our cardboard na, of course, nilipat namin sa mas malaking pot and nag-hope kami na lalaki. So, another Black Marie was given to us from my sister. Madami kasi siya, nakatira siya kina mama. So, madaming seed si mama ng Black Marie. So, most are for sale. Pero merong mga nandun din sa kapatid ko. So, binigay niya sa akin. Ito, isang pot. Kasi naghahanap si Gerald ng ka-size nito. Sana kasi ipa-partner niya. Although, meron namang isa dito na kasunod lang. I think ito. This one. Not as dark as this one. Pero, mabilis siyang lumaki, guys. Galing seed to. So, makikita naman natin yung galing seed. Makikita natin yung small leaves niya before, nung baby pa siya. Nandito pa din up until now. Just like the cardboard, oh. Yung small leaves niya before, nandito pa din. So, super tagal malanta ng leaves nila, guys. Alam niyo, guys, one reason why we transferred our variegated alocasia is that parang nagre-revert na yung variegation niya. As you can see, the older leaves, makikita natin na sobrang laki ng white part. Ayan, ito. 'Di ba malaki? Pero nung nilagay namin siya somewhere na hindi gaanong nasisinaga ng araw, ayan, ito, lumiliit lang yung white. And yan, konti na lang yung white na lumalabas. Even itong mas maliit na to, yung sa amin talaga nanggaling. Ito kasi binigay ito sa amin. Kaya tinransfer namin siya dito na maiinitan talaga siya. Kaya ngayon nakikita namin na bumabalik na yung white niya. So merong papalabas na dahon dito na medyo dumami-dami na yung mga variegation niya. Ito. Pati din itong maliit. Kasi nawawala yung variegation nila kapag hindi sila na-expose sa sunlight. So, nilipat talaga. Okay lang naman sila dito. Hindi sila gaanong nasasaktan sa init ng araw. Ganitong time, guys, yung mainit dito. Dito sa area na to kasi nandun yung sun. So, before kasi, doon yung time na nandito yung sun. Ewan ko, what month of the year is that na nandito yung sun? Or parang ano kasi yun, baka soon. Nandun na naman yung sun. So, we really had to look for a place kung saan na naman ilalagay tong mga plants dito kasi maiinitan. Or baka by that time, meron na kaming net. Hopefully soon. So, ayan. Eto, sana ma-propagate na to. Pero wala talaga kaming makitang pot na super laki. Although, merong malalaki, guys. But at around 3,000 pesos. I don't like to buy that. That's too expensive. Ito naman, madami na siyang dahon, oh. Pero, dahil nandito siya sa baba, ayan, madumi siya. Kasi naman, syempre, pag umuulan. So, ito nga pala yung kinalbo dati. Ayan, madami na siyang leaves ngayon. So, paglilinis na lang yung kulang. Kung sana naman, siguro may mga areas dito sa
Philippines na tag-ulan talaga ngayon. Dito kasi sa amin, pag umulan, umulan. Tapos pag uminit, iinit na naman, sunod-sunod. Tapos hindi mo malalaman pag naglilinis ka na, uulan na naman. So yun yung kinasama dito. Eto, lumalabas na sana yung mga aerial roots nila. So we really had to look for a pot. Mapopropagate na din to eh. Gustong gusto kong mapadami siya kasi super laki niya. And talagang natitake na niya yung space dito. So dito naman tayo, yung mga maliliit. Kasi maliliit lang talaga yung plants namin. Alam nyo naman, let's check the white Congo guys. Meron siyang papalabas na dahon. Oo, as you can see, yung papalabas na dahon niya guys, hindi white, medyo green. Bakit? So, ayan, i-update ko kayo in the near future kapag nag-unfurl na talaga to, kung ano talaga yung kulay niya. Kung magiging puti lang ba siya, tulad nung pangalan talaga niya, which is white Congo, or magiging green na siya. 'Di ba? Bagong dahon pero medyo may pagka-green. So, let's just wait. Let's just wait and see. Or Jose Bono, guys, tingnan nyo. Eto, bagong dahon na to. I really love the fact na nananatili yung variegation niya. Maybe it's because nakakakuha siya ng enough sunlight and hindi talaga induced yung variegation niya. So, natural yung variegation niya, guys. Makikita naman natin sa stem. Medyo may katulad ng mga lines doon sa alocasia guys na merong white din talaga. Kaya ganyan yung itsura niya. So, yung giant moonlight guys nilipat dito. Giant pero maliit pa. So, yung baby giant moonlight nilipat dito. And, oo nga pala, itong nakuha namin sa garden namin na variegated alocasia. And, tignan nyo naman, itong dwarf moonlight na to katabi ng giant. So, magkaiba talaga yung itsura ng dahon, diba? But, eto talaga, kapag nababasa siya ng ulan, so, hindi naman namin maiiwasan kasi syempre nasa labas to, dito walang bubong, so, talagang nababasa siya ng ulan, nasisira agad yung dahon. Which is something that I really don't like about it. Baby painted ladies are here too. And, baby moonlights. So, nag-recover na nga pala yung Bernardo Paziai. I do not know how do you pronounce it, but it's Bernardo. May Bernardo yung pangalan niya. Meron na siyang bagong dahon. This is from Sir Rodline Ronquillo of Carmen. So, na-share niya sa amin. And, hala, tingnan nyo guys. Yung shoot ng Birkin. Nawala yung variegation, no? Hindi na gaanong lumabas yung pinstripe. I do not know if it's gonna stay that way forever. Or, wala. Tingnan lang natin. I-update ko kayo. Maybe kulang lang to ng sunlight dito sa area na to. Baka hindi nakaka-penetrate yung sunlight. But, let's not worry kasi mabibigyan siya ng light soon. Hindi pa ngayon guys kasi baby pa siya. So, ano lang kasi to shoot. So, kawawa siya kapag pinainitan namin. Pero yung mga iba naman, yung ibang Birkin dito, okay lang naman sila. So, nananatili yung kulay nila guys. Yung pinstripe na kulay. Oo nga pala, we have heard a trick on how to restore the variegation of your plants apart from exposing it to the sunlight. So, itatry na lang muna namin and pag nag-work, I'm sure na i-share ko sa inyo. I think guys, madami-dami din itong na-update ko sa inyo. Ayan, ipapropagate namin sila in the future. So, eto na lang muna yung update ko ngayon and, oo nga pala, pansinin nyo to. Black cardinal namin. Na hindi pa siya mukhang black cardinal ngayon. Baby pa kasi. So, ayun guys. Hanggang dito na lang muna tayo. Thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe nyo naman and tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo pag may bago kaming video. Most of our videos here guys are for plants. So if you have the heart for greenery, then you found a perfect place for you. Like and subscribe. Bye!